Oh. Game. Filipino ata. Oh, Filipino movies. Tagalog, i-Englishin nyo. Muna tayo sa Patikim ng Pinya. English. English. 10, 9, 8, 7, 6. Lom! Tikim ng pinya. Patikim ng Pinya. Patikim ng Taste of Pinya. pineapple. Ito tayo tuloy dyan. Patikim. Patikim ng pinya. Mali, mali, mali. Mali! Patikim ng pinya. Patikim ng Pinya. I don't know din eh. Next. Anakan mo ako. Next. Anakan mo ako. 5, 4, 3, 2, 1. Anakan mo ako. Hindi ka mo ata. Anakan mo ako. 5, 4, 4, 4. Sige, pre. Ano, next? Iba naman ah. Iba naman. Anakan mo ako. Pag dumikit, kumakapit. Ano? Pag dumikit, kumakapit. X. Pag dumikit, kumakapit. Hindi ka mo dati. 5, 4, 3, 2, 1. Yung nasa likod, yun yung magaganon. Next. Next. Masikip, masakit, hapdi. Out, out. Out, out. Out, out. Five, Ano? pag dikit, Ikaw ba? masikip, masakit, mahapdi. 5, 4, 3, 3, masarap ang unang kagat. 5, 4, 3, masarap ang unang kagat. Yapping Five. first taste. Yabi first step. Diligan ng suka ang uhaw na lumpia. Wala pa yan, wala pa lang. Ano? Diligan ng suka ang uhaw na lumpia. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ay, balawan. Para hindi balawan. Para hindi nila ba ano. Ayun siya. Kapag ang palay naging bigas, may bumayo. 5, 4, Rice. bukas luluhod ang mga bakla. 5, 4, 150 oh. bukas luluhod ang mga bakla. 5, Tomorrow, 4, 3, 2, need a gay. Basta malapit, pwede na yun. Yeah. lunukin mo ang mainit kong sabaw. 5, Ano? lunukin mo ang mainit kong 3, sabaw. So ano, may hot 1, hot pot. Sopa! lunukin mo ang mainit kong sabaw. 5, ay, sige. Pagod na si Inday, gusto pa ni Panday.
Walang bra. Walan. Next. Oh, ito, madali ito. Ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa. Dipugan. Ano? Ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa. The very beautiful animal in the world. Mali. Balat ng lupa. Flag. Yan. Ano, the most beautiful girl in the skin of sun. Skin of the sun. Ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa. Alay? Ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa. Secure. Ah. Soy pa dapat yan. Kalitan mo na yun. Oh, next. Ano ba yung soil in the sun? Oh, link. Oh, ito, madali. Madali. Oh, game. Linggo lang ang pahinga. Hi. Wala, madali na yan. 3, 2, 5. Linggo lang ang pahinga. Sunday will be their only rest. Oh, pwede. May will be pa. Tamo will be only. Oy, kasi malayo. Only. Okay, sige. Basta malapit. Ayun na yun, malapit na yun. Ligaya ang itawag mo sa akin. Happy call me. Happy call me. Happy call me. Ligaya ang itawag mo sa akin. Ilarot mo. 5. Ligaya. Palitan mo niya. Just. Dapat yun pa rin. Ligaya ang itawag mo sa akin. Ligayang tawag. Hi. Hi. Yun nga, ligaya ang itawag mo sa akin. Ligaya ang itawag mo sa akin. Kung niligaya ko ng mutin Okay, time. Ay, wala. Oh. Di ba yan? Oh. Just Dalhin mo call me ako sa Joy. langit. Ay! Oh, sige. Dalhin mo ako sa langit. Ano, bring me in the heaven. Okay. So next. Sabik sa halik. Sabik sa halik. 4, 3, I love to kiss ko na muna. Yeah. 4. Sabik sa halik. I want a lips to lips. Next. Wala na oh. Next. Next. Oh. Masarap habang mainit. It is delicious if it is delicious if it is hot. The first bite is very delicious or delicious. Okay na yan. Ah, pwede. Wag. That was fun. Title lang din. Na? Anakan mo ako. Anakan mo ko. Buntis me. Buntis me ah. May sabi hit me. Agi general na ka. Pagod na si Inday. Gusto pa ni Panday. 5, 4, Hindi start. 3, Pwede. 2, Sige na. Ay. Tama mo. Inday style. Tapos ko. Gusto pa ni Panday.
Panday. Ang babaeng hinugot sa aking tadyang. Nya? Ang babaeng hinugot sa aking tadyang. Tadyang niya, tadyang. Wala. Next. Linggo lang ang pahinga. 5. Saturday. Saturday is the rest day. Linggo! Mali! Next. Tandi ko naman. Linggo lang ang pahinga. The only Sunday my Only rest Sunday is my rest day. is my rest day. Next. Ano pa? Sabik sa halik. To, tukso, layuan mo ako. Ako nga na sumagot kanina yan eh. Okay na to? Sabik sa halik. Sabik sa halik. Sabik Oh, sali. sabik sa halik. 5, I'm missing your kiss. 3, 2, I miss your teeth. 1. Miss. Madi. Title ba? Kanta naman tayo, kanta. Kanta. Sige. Game. Hindi, dire-diretso lang. Himala. 5, Himala. 3, Madi i-translate nyo to English. 1. Himala. Himala. Raquel. Ni? Mirahil ay. Madi na, wala na, laman na. Wala, English and then. Ay, mala. Magbalik. 5. Okay. Pagsamo. Pagsubok. Pagsubok. 5, 4, Sige. 4, 3, 2, 1. Sige. Yeah. Okay. Basang-basa sa ulan. 5, 4, 3, 2, 1. Mahirap naman ah. Pare ko. Judes. 5, 4, 3, My father. Pare ko. Pare ko. Ano, mas baba. Between walang ningning. 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Tagalog na lang, Ilocano. Game. Tagalog na Ilocano. Game. Masarap. Nagimas. Pwede. Napakahalaga. Ilocano. Napakahalaga. 5, Ilocano. 4, Ilocano. Ilocano. 2, 1. Napakahalaga. Ilocano garon. Ilocano na napakalaga. 5, 4, 3. Napakahalaga. Ano to gitaw? Ilocano. Ang afraid ko di mo kalawa. 5, 4, 3. Hindi Ilocano wala. Hindi na wala mo. Napakahalaga. Share aja ko. Lipat na.
Subali. Ilocano. Ay, siya ba ligayam? Ilocano. Ilocano ka rin tinapakalaga. Napakalaga. Nagsayang. Sayang. Oh, next natin ko na siya. Napakalaga. Okay, hindi nyo rin alam. Hindi. Oh, siya tinanong ko. Hindi. Nakapagtataka. Mahirap yun. Nakapagtataka. Ilocano. Hindi mo Ilocano. Nakapagtataka. Nakapagtataka. Pwede. Nakakigtot. Ano kaya? Uy, lapit kayo. Thanks. Sa kanya. Nya. Nakakapagpabagabag. Ayan. Hindi. Sige. Ako lang mag-isa. Mamaysa ko lang. Pwede. Tsak na duduwa. Kaming dalawa lang. Ang una. Wag ka Ano yan? Ikaw ang lahat sa akin. Ilocano ah. O Ilocano, ikaw ang lahat sa akin. Laka. Ka lang kanyak. Ninenervyos ako. Dumog mo na iba. Ninenervyos ako. Pati magpaya mo sa awa, di ba magpaati Ilocano Nervyos ako. Nawanan na, paganan na Di ulit next, sub-sub. Paganan ko. Sakaling ako tumama. Maraming magaganda dito. Nagadating na pipintas. Wow. Kurang! Ditoy! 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 Tintay na! Kuplit Ito pintas ditoy kasi Sige. Tukso, layuan mo ako. Upuri mo. Otokso. Adaywan na. Okay! Ilocan man tayo lang gito yan. Yayaman. Yeah. Sige, Ilocano. Ilocan mo para ipakam. Super model ka. Di ba alam yung mga Sige, makachamba. Oh, patikim ng pinya. Ilocano. Alam ko yan. Ang dali naman Palanak man ti pinya mo. Masikip, masakit, mahapde. Nya? Masikip. Masakit, mahapde. Nakipot, napgos. Ay, nakipot, nasakit ko napgos. Next. Masarap ang unang kagat. Naimas ti unang araman. Matay! Kagat! Diligan ng suka ang uhaw na lumpia. Ito ikaw mamay sa mesang. Diligan ng suka ang uhaw na lumpia. Diligan. Sibugang suka. Ilocano. Ajay, Diligan. Ay, lumpia. Silugam. Jisuka. Sabali. Ay, sa balian. Tama, diligan. Silugam. Jisuka. Nga. Apay suka, mali. Suka. Nang. Ay, Oh, ulit rin. Sibugang suka. Diligan ng suka. Palitan mo na. Pagka mo na, alam na ni Ray. Kapag ang palay naging bigas, may bumayo. Nutibagas. Ay, nutibagas naging erect. Ada ite nagpagpag. Pagpag. Pagbayo, di ba? Bayo, bumayo. Ay, bayo na kasi. Ada nagpukpok. Ay, ada nagbayo. Ano yan, Pasag? Ay, madali lang pre. Oh, bukas luluhod ang mga bakla. Bigat na ito pa.
Ikaw, pre, bukas. Ay, awa. Oh. No bigat. Oh. Adat yung... Sige yun, ulit. Kabintog yun. Sige, bitaw. Bukas, luluhod ang mga bakla. Muna ata. 150 eh. Nabigat. Ay, tumaw. Di magpag-nabigat. Mali. Oh, mali. Madiko ka. Naka. Oh, next. Oh. Lunukin mo ang mainit kong sabaw. Ilmunam dyan, napudot ko nga sabaw. Pwede. Gawin niya, digo. Dapat digo yan. Pagod na si Inday. Gusto pa ni Panday. Nabannog ni Indayon nung kayat na pay ni Panday. tayo. Ibagayon mo niya meaning na dagita. Hoy, binta muna ka ulit. Namiling na. Patikim ng pinya. Pinya. Hindi, kaya. Ano sasagot niya? Sige, ikaw pre. Sige. Ay, yung meaning nun, yung nagtitinda ng pinya, patitikim daw yung ano, sa bibili. Pwede. Ganon. Ito, madali ito. Anakan mo ako. Yung meaning na. Anakan mo daw ako. Kung ano yung bagama, nyati ko anak kunyari ibig sabihin na data nga pa. Ipaliwanag mo. Another term. Yutan nak. Sagsipugak.